Good afternoon, everyone. Welcome to the free webinar on eliminating self-defeating behaviors for teachers, brought to you by the Center for Human Research and Development Foundation, Incorporated. And it is my honor to introduce to you our resource speaker for today. He is the CHRDF's Program Director and Lead Trainer for Continuing Professional Development. He is Training and Development Specialist. He is a licensed professional, teacher, and currently finishing his graduate degree in education in De La Salle University, Manila. He is a textbook writer and passionate educator in basic and higher education. He is specialized in 21st century pedagogy, technology, enhanced education, Christian formation, and gender and development. Without further ado, let us all welcome Mr. Jeffrey M. Mayor. Hi, sir. Hi, sir. Hello, good afternoon. I hope everyone can see me. Hello po, good afternoon po. Ako po si Sir Jeffrey Mayor. Ako po ang Program Director ng aming organization, Center for Human Research and Development Foundation. And I am so happy to welcome how many people in Zoom? Whoa, we're over 100, no? We have 134 participants. And in YouTube, I think there are less than 100, no? Ayan. Kamusta po kayo? No? Would you like to share kung ano po ang inyong minirienda ngayong hapon? Or baka po wala kayong kinain ngayong hapon, medyo mahirap yan. Diba? So sana po lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. Yan, thank you. So welcome to our free webinar for hopefully I can finish in 1 hour. Madaldal po ako. Medyo madaldal po ako. And I think some of you are already familiar with me, especially in our organization. And I hope magkaroon tayo ng fun and exciting session today. Wow! Footlong yung pagkain ni Ma'am. Wow! Parang gusto kong kumain. Si Ma'am naman dito, si Ma'am Sabrina ay siopaw. Sabi niya sa YouTube. Salamat sa mga nagbabahagi kahit malamang sa virtual na pagbabahagi ay naambulan kami na inyong mga, masarap din yun, pansit, no? Pampahaba ng buhay. Ayan. Okay, salamat. No? Hinihinay sa rambutan, kamote, mga ano po yan, source ng sugar. Okay? Ayan. So, this afternoon, pag-uusapan natin, overcoming self-defeating behaviors for teachers. Taas ang kamay ng gustong ma-overcome ang mga self-defeating behaviors nila. Taas ang kamay. Yan. Okay. Very good. Ang dami, no? From all over the Philippines. Hello, hello, hello. Mabuhay at welcome sa ating webinar to this today, this afternoon. Okay. So let's start, no? Dito sa CHRDF, simple lang hinihingi namin, no, na tayo pag umattend ng mga webinar, kailangan we have an open mind, open heart, and open will.
Anong ibig sabihin? O, wag mo nang isipin na lahat ng mga nasasabihin ng mga speaker, alam mo na. Listen with curiosity, no? Yan minsan kaya hindi effective yung ating pakikinig ng mga webinar. Oo nga, nakabukas yung cellphone. Oo nga, naka-tune in sa Zoom. Pero nasaan ang attention? Saan ang sa nakatingin, sa nakikinig? Okay? Open our heart. Avoid cynicism. Have empathy. Have compassion. Makinig sa mga speaker. Ganun din sa isa't isa, no? Sa mga nagbibigay ng comments sa atin sa chat, sa atin sa YouTube. Sana lahat tayo ay willing magbigay ng kindness sa isa't isa. And last, open will. No? Minsan kaya ayaw natin makinig, ayaw na natin talagang, alam mo, certificate lang talagang habol ko sa seminar na to eh. Kasi natatakot tayo may ma-discover sa sarili natin. And so, have courage. We are not giving away free certificates here for no reason. We do this because we want to help teachers. And I hope you are willing to help yourself. Is that possible? Is that okay? Ayan. So, this afternoon, our goal is to examine our life. Dahil sabi ni Socrates, the unexamined life is not worth living. So we have to take our journey from within. Okay? So ngayon, hindi tayo maghahanap ng mga taong ituturo. Hindi tayo magtuturuan ngayong araw na to na, siya, ganyan. Lagi niyang tingin natin sarili. Procrastination. Hindi yung, may kilala akong ganyan ah. Siguro yan yung co-teacher ko. Siguro yan yung principal. Hindi. Ang pinag-uusapan natin ay ang iyong sarili. Okay? So, this afternoon, our goal, yan, tingnan natin. Sino ikaw dito? Sino ka ba dito sa mga nandito? Nakita na siguro ng iba sa inyo yung mga anong to, no? Itong nakita ko lang din to sa social media eh. So sino sa inyo ang level 1? Poser mode. Lakas magpanggap na busy. Todo kung makakalikot sa computer. Makakunot ang noo para kunwari may iniisip na malalim pero wala naman talaga. Yan. Ito medyo ano pa to eh. Nung mga wala pang pandemic to ginawa eh. Pero siguro sa bahay para hindi siya utusan ng asawa niya or utusan siya ng magulang niya o nagpapanggap na lang siya na may ginagawa siya. Meron bang ganito sa inyo? Yan. Sige, umamin ka na. Tayo lang to. Walang nakakaalam kung sino ka. Hindi kita kilala. Ikaw ba yun? Ayan. Sino naman ang mga level 2, mga slightly used? Totoong may ginagawa naman. Carry lang kasi malayo pa naman ang deadline. Pwede pang magkape, magpatayo-tayo, chika-chika, ganon. Yan. Sino yung ganito? Patsa-atsaa. Pag sinabing patsa-atsaa ngayon, hindi lang yung tsaa talaga na literal na tsaa, no? Tsaa means chismisan. No? Hot tea. Spill the tea. Diba? Alam niyo yan, mga teachers, diba? Yan. Okay. Oh, ikaw ba to? Hala, level 3 na. Things are getting real na. Yung feeling mo, madali lang yung ginagawa mo, tapos natauhan ka. Sabi mo sa sarili mo, OMG, paano to? Need mo nang mag-focus. No? Kailangan mo nang matapos yung mga deadlines. May mga deadlines. Ayan. O, ikaw ba to? Ayan. Level 4, pahingi ng pahinga. Lapit na ang deadline. Di po magtatapos yan kung hindi ka mag-overtime. Di ka naman pwede mag-overtime. Ito nga, medyo pre-pandemic pa. Nakatira pa sa probinsya, magbabiyahe pa siya, ganyan.
So, kailangan nyo mag-overtime. Pero ito, sa work from home, nangyayari din, di ba? Na, ay, kailangan ko, hindi ako matutulog. Kailangan ko matapos to kahit abutin ako ng alas 12, alauna. Yan. Sino dito ang level 5? Take me, Lord. Yung tinatawag mo na lahat ng mga santo, tapos buong sambayan na kayong nagsasakripisyo, nag-overnight na sa school, para lang may habulan sa deadline, nakalimutan mo na nga wala kang love life. Ayan. Diba? Nakakaiyak naman yun. Sino? Anong mga level kayo? Ayan. Diba? Kung titignan natin, meron ding kinalaman yung pag-uusapan natin dito eh. Ayan, yung mga level 2. Oo naman, di pa naman simula ang pasukan. Grabe. Anong ginagawa mo, Mama Maria Teresa? Ba't level 5 ka na? Brigada Eskwela pa lang, level 5 na. Paano pagka nagpasukan na? Baka level 10 na. Ayan. Prayer ministry ka. Lagi ka pala talaga nagdadasal. Yung trabaho nyo, kailangan lagi talagang magdadasal. Okay. So, napakaganda, no? Napakaganda na mapaalala sa atin na yung trabaho bilang teacher, ganyan, no? May mga intensity siya, di ba? Kaya hindi ko masisisi yung mga ibang teacher. Siguro feeling nila, ano naman, malapit na ang pasukan, parang malapit na matapos ang bakasyon. May mga ganun bang feeling, mga teachers? No? O yung kahit mga nasa private school natin, anytime na, magsisimula na yung pasukan, di ba? Ayan. I feel you, sabi nga ni Ma'am Lenny Mendoza. Okay. So our topic today is very interesting and I thank all of you for coming here, for taking your precious time away just to listen to this presentation. And I promise you, I will not waste your time. I will not waste your time. Our topic is procrastination. And procrastination is the delay in taking an intended course of action despite anticipating adverse consequences. No? There is a source, but I wasn't able to put it. I'm really sorry. No, it is not it is not coming from me. No? So ito, sino may mga sakit na nagpo-procrastinate? Okay, for me, just to know if you have this experience or you've done this in the past, you've procrastinated. No? Yan. Sabi ni Ma'am Patricia Lagnayo, ang hirap umilag sa procrastination, sir. Ha ha ha. No? Ayan. 'Di ba? So maybe in one point, no, lalo na ng mga estudyante tayo, talagang naranasan natin 'to, no? Yan. 'Di ba? Pero ang tanong ko, as a teacher, nararanasan niyo rin po ba ito? As a teacher. No? Yan. So sabi, society's assumption is that teachers have an easy job. Okay. Huwag muna tayo mag-negative reaction, ha? Huwag tayo muna maghulos-gilig kayo, mga kapatid, hingang malalim. Huwag muna tayo magba-violent reaction. So merong mga references dito, no? Kasi daw, kung titignan nga naman natin, ang mga teachers, I don't know, in principle, pero different in practice. Nagreklamo na nga yung iba kanina naghihimagsik na yung puso nila na, totoo ba? May bakasyon ba talaga? Kaya sa totoo lang, di ba, meron talagang declared na
vacation, supposedly, walang pasok, no? Pero sa amin kasi, I teach in private school. Kaya pag sa amin, secret talaga. Pag bakasyon, bakasyon. Kasi wala kami sweldo eh. Yun ang matindi doon. Kaya hindi talaga kami pwede magtrabaho. So, meron kaming vacation and we're not required to report. Tapos meron din tayong Christmas vacation. Sinasabayan natin yung vacation ng mga bata. No? Samantalang kung titignan natin yung mga nasa opisina, no, especially yung mga offices na may kinalaman sa frontline, 'di ba? Na halimbawa mga ospital, wala sa kanilang holiday, wala sa kanilang Pasko, wala sa kanilang summer. Doon sa parting 'yon, doon nila nakikita na parang mas maluwag yung buhay ng mga teachers. Okay? Gets? Gets mo natin yon? Okay. Na tayo, we can also be flexible. Diba? Aminin natin yon. Na hindi naman tayo, halimbawa, nandiyan yung mga test paper, sino nagsabi na pagka nandiyan na yung test paper, dapat checkan na natin yun? Diba? Pag ikaw ba, principal, pwede mo bang sabihin na, oy, checkan mo na yan. Hindi ka uuwi pag hindi mo yan na-checkan. Walang ganun eh. Diba? Checkan ko yan pagka gusto ko na mag-check. Yan ang reality ng buhay ng teacher. O, anong dahilan? Alam nyo ba kung anong dahilan? Kung bakit hindi dapat pinipilit ang teacher mag-check ng papel? Aba, pag ang teacher, masama ang loob ng pag-check ng papel, mababa lahat ang score ng mga bata. Agree or disagree? Oh, 'di ba? Agree or disagree? 'Di ba? Huwag mo pipilitin ng teacher mag-check ng papel. Okay? 'Di ba? Pagka ang teacher, no, masaya, 'di ba? Pinakamagandang mag-check ang teacher ng papel pagka bagong sweldo. 'Di ba? Talagang ang pag-check niya, ang bilis. Pag bagong sweldo, ang bilis mag-check. Di ba? Okay. Huwag kang magbibigay ng chechekan sa teacher pag hindi pa siya sumusweldo. Nako. Napaka-critical niyan. Lahat ng mga, pati mga punctuation. Mali! Di ba? Okay? So, minimal work supervision. Ganun din tayo. Hindi tayo katulad ng mga ibang trabaho na laging chine-check, may quality assurance, quality checking, ganun. Agree ba tayo doon? So doon sa part na yon, doon sa mga part na yon, siguro maaari nating sabihin, totoo, no? Pero lahat naman po ng trabaho may hirap. At yun yung hindi nakikita ng lahat ng ibang tao. Okay? So, teaching profession is characterized by high degrees of self-determination. No? An example of this is working at our own pace. Okay. So ito yung sinasabi nun na binibigyan tayo, ang kasunod kasi nito, no, high degree of self-determination. So ang hinihingi din talaga sa atin dito, dapat ang teacher pala may mataas na disiplina. Kasi medyo maluwag na siya, no? Hindi tayo meron ba sa inyo na may karanasan na everyday siyang ino-observe ng kung sinong Poncio Pilato sa buhay niya? Siguro naman wala naman, ano? I think that is grabe, no? Pagka everyday may nag-o-observe sa iyo. Wala naman every class may mag-o-observe sa atin, di ba? Observation is happening sometimes once a year or once a semester or ang pinakamalimit lang is per term or per quarter. Tama po ba? No? So, ito yung sinasabi natin. Kailangan natin ng certain level of we need a certain level of self-determination. And ang isang titignan din natin, every time nakikipagkwentuhan po ako sa mga teachers sa pagbibigay ko ng training, ang lagi ko naririnig, no, na naging guro sila dahil mahal nila yung ginagawa nila.
And this confirms what Richardson and Watt said, that intrinsic motivation is the reason for choosing the teaching profession. Many teachers choosing the teaching profession. Okay? Kayo po ba? Do you agree with this? No? Yan. So, pero kailangan po, no? Yung high autonomy requires high self-regulation competencies. Okay? Kung tayo po masyadong maluwag yung ating buhay bilang mga teachers, in the sense na hindi tayo laging binabantayan, na hindi lahat ng galaw natin ay, kumbaga, tinitignan, sinusukat, ang hamon nito sa atin bilang mga guro. Okay lang no, nagsasalita ako sa wikang Filipino. Total, buwan ng wika naman. Ang hamon sa ating mga guro ay paano natin mapapanatili yung self-regulation competency sa loob ng ating sistema. No? So dito po pumapasok yung problema ng procrastination. Dahil tayo ay masyadong malaya bilang isang nilalang, malaya tayo na isang tabi ang mga gawain na gusto nating isang tabi. Agree or disagree? Pwede ko bang marinig ang mga mabasa ang mga sagot ng mga nandito sa Zoom? Napaka-active po ng mga nasa YouTube. O, di ba? Siyang tunay. Gusto ko yung sagot na yan, ha? Di ba? Yun po yung ating kinakaharap na problema bilang mga guro. Na tayo ay masyadong malaya, na malaya din tayo na huwag gawin yung ayaw nating gawin. Di ba? So, kailangan talaga, meron tayong self-awareness. Ako ba to? Teka lang, parang wala akong nagawa ngayong araw na to, ah. Di ba? It will reveal some self-knowledge, no, na parang nagiging ano ko na to, character ko na to, ah. Parang hindi ko nagugustuhan yung sarili ko. Parang kilala na ako sa school na ako yung laging huling nagsasubmit ng mga requirements. Parang ako yung may trademark na ganun. No? Wala po ako sinasabing masama magpahinga. Ha? Pero sinasabi natin dito, kailan kalabisan ang pagpapahinga? Mamaya pag-usapan natin yung pagpapahinga. No? So, and then self-control. You know, we also have to protect ourselves from ourselves. Dahil ang ating sarili ay nakakatakot din. Tama ba? Nagigets niyo po ba yung sinasabi ko? Na may mga pagkakataon ng sarili natin, dinadala din tayo sa mga bagay na hindi maganda. No? O bakit po ba may mga taong nagkakasakit? No? Sobrang kain, sobrang sigarilyo, sobrang inom. Di ba? Dahil dun sa realidad na hindi na nila nakontrol ang kanilang sarili. Yun ay bahagi din ng sarili nila. Gusto nilang uminom, gusto nilang manigarilyo, gusto nilang talpak pa. O, di ba? Lazada, Shopee, Shake, di ba? Kailangan din natin protektahan ang sarili natin mula sa ating mga sarili. Okay? So, ganoon din sa procrastination. Bakit po natin dapat pag-isipan ng procrastination? Dito sabi, it can lead to higher perceived stress. Bakit? Aba, hindi ka ba mai-stress na ikaw na lang hindi nagsasubmit? At ikaw ang pariringgan sa mga GC. O, yung mga hindi pa po nagsasubmit dyan. Di ba? Hindi ka ba mai-stress na pinipressure ka na ng mga higher ups na mag-submit o gawin yung mga dapat mong gawin? Okay? And sometimes,
because of procrastination, we can also experience decrease in job satisfaction. Hindi na tayo masaya. Kasi, ang dami mong gagawin. Pero actually, hindi naman yung mga gawain na yun dumating ng iisa. Alam po, pinakamaganda example dito, yung mga tsetsika nating papel. Mga ma'am and sir, mag-aminan tayo. Ako po ay guro din. Kaya ako po na ikukwento ito. Hindi po ako marap sa inyo bilang isang malinis na tao. No? Pero bakit ba natumambak yung mga papel na tsetsika natin sa ating mga table? Hindi natin pwede sabihin, ay wala kasi akong time eh, madami kasi akong ibang ginagawa. Hindi, alam natin sa sarili natin, may mga vacant period tayo. Eh yung vacant period ko, para yun sa ganito, ganyan. And this is an example, clear example of procrastination. When we prefer to do something else instead of finishing the task at hand, then it's procrastination. We know it's important. We know when we delay it, we will suffer negative consequences later on. It can be an occupational hazard. No? Negative effects on students and students' achievement. Diba? Kasi ang dami nating gagawin para sa atin, abala na magturo, patay. Our first priority is to teach. And then teaching becomes abala. And nararamdaman ng mga estudyante natin yun. When we are stressed out, when we are unhappy, di ba? Procrastination is a complex phenomenon. And other people are confusing procrastination with poor time management or laziness. No? So let's know why do we procrastinate? So let's see, no? These are the reason. Minsan kaya ayaw natin ng mga gawain. Ayaw natin gawin yung mga gawain. First, kasi nabobore tayo. Agree or disagree? Diba? Mag-check ng papel. Nakaka-bore naman yan. 100 papel yung check-checkan ko, nakakaiyak. Diba? Ilang notebook ngayong mga pandemic, no? Sa dami ng mga estudyante natin, yung mga modules, diba? Walang sagot. Ayan. Namumblema tayo pag walang sagot, pero pag mahaba yung sagot, namumblema din tayo. Mahaba naman. Ano ba? Kaya hindi kayo namumblema pag mahaba ang sagot. Pag mahaba ang sagot, 100 agad. Wala nang basa-basahan. Okay. Frustrating. Sometimes it's frustrating. Hindi ko naman trabaho to eh. Hindi naman to akin eh. Ba't ako gumagawa nito? Ako ba yung principal? Unstructured. No? Minsan, paano ba? Saan ba ako magsisimula? Diba? Para mga ganun. Saan ba ako magsisimula? Napapakanta ka minsan, no? Dito ba? O dito ba? Ang dapat kong kalagyan. Diba? Or minsan, ambiguous. Ano ibig sabihin na ambiguous? No? Magulo. Walang direksyon, no? Maaaring tama o mali, no? So difficult, no? This can be poor competence belief, no? Na feeling mo hindi mo kaya, no? And then very important, why we procrastinate, sometimes because it's lacking of personal meaning or wala siyang
intrinsic reward. Ito na yung sinasabi ko kanina. That sometimes we don't want to do things because we want pleasure over pain. Diba? Siyempre ba ang taong gugustuhin na nakaupo lang maghapon sa isang lamesa at walang ginawa kundi magtrabaho kaysa humiga, manood ng mga funny videos, mag-Netflix, YouTube, no? Or makipagtawagan sa mga minamahal, di ba? O kumain, di ba? So ito yung mga sinasabi natin na nagdadala sa atin kung bakit tayo may procrastination. Nakakatulong po ba na na-identify natin itong mga ito? Kasi ito when we are trying to overcome something, the first step is to identify where is this coming from. Okay? Can you send me a heart if you are still listening to me and you are liking what I'm saying? Thank you very much. No? Diba? So functional or strategic procrastination. Meron ding mga psychologists na naniniwala ng ibang ang procrastination can also be helpful sa panong paraan. Na minsan nga daw, kaya hindi natin ginagawa yung mga bagay-bagay agad-agad, kasi nagpa-prioritize tayo. No? Na minsan, mas pinipili natin gawin kung alin yung una, madali. Diba? Kung 5 yung gagawin ko, alin yung pinakamadali dito? Yun yung uunahin ko. O alin yung pinakamahirap dito? Yun yung uunahin ko. O alin dito yung pinakakailangan agad o kailangan ko maipasa agad? Yun ang uunahin ko. O alin dito yung alam na alam ko kung paano gawin? Yun ang uunahin ko. Yan ang tinatawag na functional or strategic procrastination. Okay? So don't feel bad. Don't feel sad. Lahat ng ito ano nga po yung kantang yun? Stupid Love, di ba? Okay. So, meron rin palang tama sa procrastination, ano? Yung pala yung functional or strategic procrastination. Pero as usual, just like in any science, merong mga tao na hindi naniniwala doon. Sabi nila, voluntarily, consciously, and needlessly delaying one's intended actions, knowing one will be worse due to the delay, implies a failure in self-regulation. Okay? So, I think we can meet halfway. Functional or strategic procrastination is something that we can practice as long as we know what is the limit. No? The limit is still important. Kasi pwede rin nga naman na, okay, meron ka 5 gagawin, ginawa mo yung una, and then wala na, hindi mo na ginalaw yung 4. So ito yung sinasabi pa rin ng mga authors na ito. Kulang, failure pa rin yun sa self-regulation. So lack of self-regulation leads to negative consequences such as, just like in procrastination, there is perceived stress. Nakaka-apekto po ang stress sa katawan natin. Sometimes stress, kaya minsan napapahilot-hilot tayo kasi, di ba? May mga term tayo like lamig. Diba? Nakaka-apekto po yun sa katawan natin. Minsan nagkakasakit na tayo dahil sa stress. No? Humihina yung ating resistensya. Minsan it can be source of depression kasi feeling mo, hindi ako magaling.
Hello, sir. We cannot hear you po. Wait lang po natin si Sir Jeff. Baka nagkaroon lang po siya ng internet problem. Thank you. Wait lang po natin si Sir Jeff to rejoin the meeting po. Thank you.
Hello po, I'm back. Hello, I'm back. Can you hear me? Yes, sir. Okay, sorry po, nagkaroon tayo ng technical problem. Ayan. So, we see that there are a lot of negative consequences when we fail to self-regulate, especially when we are talking about procrastination. Okay? So, are we good? Let's continue. When do teachers procrastinate? No? So according to a study, teachers procrastinate first when they are given administrative and organizational tasks. Yeah. Our speaker the other day, Dr. Mary Grace Gomez from UP, no, sabi niya, pwede naman nating tignan sa ibang aspeto yun eh. No? Pwede nating tignan yun na we're being trained. No? In the future, we don't know. Pwede tayo mag-hold ng mga position sa school. And so, when we are already given administrative and organizational tasks, no, even we're not yet in that position, then that becomes a career preparation. No? So, parang nga sinasabi dito, no, na sinasabi niya na there's always a positive way of looking things. No? Ayan. So, how do you think about that? No? Okay. So, correcting students' exam, no? Ayan yung isang example ko kanina. Evaluating students' overall performance. So ito daw yung mga the most common, no, reasons why teachers procrastinate. So strategies to overcome procrastination. Are you ready? No? So first, pag boring yung mga ginagawa natin, no, this is my own interpretation, and I think many of you will agree. When we are bored, no, one of the sources ng boredom is when we are lacking, we lack challenge, no. There's a challenge is lacking. Diba? Pag we don't feel challenge, wala. Boring yan. Alam ko na yan. Ganyan lang gagawin dyan, madali lang yan. Diba? And sometimes, sa sobrang nadadalian tayo, hindi natin ginagawa. No? Sabi, a growth mindset helps most when you are faced with a challenge. So what can you do? No? So, before we proceed to frustrating, no? What can you do when the task is boring? So, you spice up, no? Whatever you are doing by looking into more details. No? More details. Halimbawa, kasi minsan, ang tendency ng tao, pagka nabobore siya, babasta-bastahin na lang niya yung gagawin niya. No? Hindi siya masyadong ganun ka-particular sa mga details. No? So, if things are boring to you, how can you do it in a way that will be more interesting for you? No? Pwede mong isipin 'yon in that sense. Paano ko siya mas magiging paano ko siya gagawin na mas interesting? Can I engage other people? For example, this is an example, a very good example. You can engage other people and then teach them how to do it. Yung mga interesado, not because you're aiming to hand over that task to other people later on. Kasi may mga trabaho po talaga na may mga tinatawag na task-specific
ah, ah, ma- mga kumbaga confidential ganito ng mga tasks, so we cannot only give it to other people, you know. Pero in the process you can actually train, no, other people, engage other people, or ask other people, no, what do you think of this? So by doing it collaboratively, things might be different. Okay? So number 2, frustration. So when you're frustrated, frustration is an emotion. Okay? And remember, when we talk about emotion, those are energy in motion. Okay? So it's important to source where it is coming from. Okay? So baka kaya frustrated ka kasi galit ka dun sa nagbigay ng trabaho. Okay? Or galit ka dun sa kasama mo. No? Kasi hindi siya tumutulong. 'Di ba? So meron pang mga ibang self-destructive behaviors na gusto ko i-discuss under sa frustration. Okay? So sometimes, yan, you're frustrated because you are blamed or you like blaming. No? Na hindi ko naman talaga dapat gagawin to kung hindi lang dahil doon, hindi naman sana ako yung gagawa nito. Okay. So bakit ba ako ang gumagawa nito? Okay. You're blaming other people. So when you blame other people, according to Robert Anthony, you give up your power to change. Diba? And blaming is not a trait of a person who is successful. Because people who are successful take responsibility. Okay? So, and I'm not saying na magpaabuso ka, bahala ka, no? Bayaan mo na ikaw lagi gumagawa. Hindi naman yun yung ibig sabihin nun. Pero titingnan mo rin kung umaabuso yung mga tao sa pagpapagawa sa'yo, ng mga bagay-bagay na feeling mo hindi naman dapat ikaw yung gumagawa, you also ask yourself, instead of just blaming, ask yourself, what have I what specific action ang ginawa ko, no, para malaman nila yung nararamdaman ko o para ma-communicate ko sa kanila na hindi dapat ako ang gumagawa nito, instead of just receiving it lang na parang okay lang, kahit anong sabihin nila, okay lang. No? Parang hindi na gumagalaw sa sa YouTube. Yung mga friends natin sa YouTube, are you still there? How about you here in the are you okay pa po? Okay. So, yeah. Let me know that you are still there. Okay. So, to be empowered is a decision. No? Decision po yan. Walang ibang taong makakagawa ng desisyon na para ma-empower ka. No? Empowerment is a decision that you have to make. Okay? And you have to consciously make that decision. Diba? So, number 2. Okay. So, don't bring me problems, bring me solutions. Okay. There are criticisms about this, pero sa Pilipinas, I think very applicable din ito. No? Na instead of always complaining, this is a second featured self-defeating behavior ng mga tao. When they complain, okay, 'di ba? Kahit sa procrastination, under frustration, bakit ako? Sabi nga ng iba, bakit hindi? 'Di ba? So, when you're given tasks, do not forget that
tasks are given to people whom the authority considered trustworthy. Therefore, when you are given tasks, then you are a trustworthy person. You are trusted. Pinagkakatiwalaan ka. No? So, in a way, alam niyo, itong mga ginagawa ko sa inyo, these are ways of positive reframing. Kasi, ang tanong ko lang sa inyo, may magagawa ka ba? No? Para hindi ibigay sa'yo yung trabahong ibinibigay sa'yo. Di ba? Kung wala naman, bakit hindi na lang baguhin mo yung pananaw mo sa mga bagay-bagay nang sa ganun, mas gumaan yung buhay mo. Kaya sa everyday, you rant about it, you complain about it, minsan maghihiwalay pa kayo ng asawa mo, ng girlfriend mo, kasi laging yun na lang ang pinagsasasabi mo. Diba? Parang feeling ng girlfriend mo or nung boyfriend mo, wala na siyang ibang sinasabi kundi yung problema niya sa school. Diba? Do you want a failed relationship just because of all the burdens you have in school? In order to foster a positive school climate, kailangan nating baguhin din yung ating mga pananaw. Diba? Wow, pupunta na naman yung principal sa akin. Kasi may tiwala siya sa akin. Oh, mas gusto mo ba yung hindi ka binibigyan ng trabaho kasi may mga tao din naman ganun. Mas gusto nila hindi sila binibigyan ng trabaho. Pero tingnan mo din, no, in the aspect of impression, would you like to be seen as someone na parang ay, hindi naman yun naaasahan. Wala namang quality yung work niyan kaya hindi ko yan binibigyan ng trabaho eh. No? So, the third is giving up. People sometimes are very close to their goal and yet they don't accomplish it because they gave up. And this picture says it all. No? What else? Limiting one's potential. Ayan. Maraming taong ganito. Hindi naman ako magaling. Mas magaling naman sa akin. You know, these are just tape recorders that somehow you were able to record when you were a child, no? That you keep playing until now. And look at the harm done by this voice in your head to you. So sometimes we stereotype, no, na ay kasi babae ako, lalaki ako, kaya ito lang yung kaya ko. These are, no, it applies to gender stereotyping. Oh, Idilyn Diaz. Oh, breaking stereotype, diba? Weightlifting is not only for men. Sabihin ng iba, hindi daw kaya ng babae, ganito, ganyan. Sino ang unang nag-uwi ng gold medal? Isang babae. No? You know, the way we can actually meet or, expound our potential is when we widen also our connection. Ngayong pandemic, because of the social isolation, ang danger po niyan, our networks are also shrinking. Minsan may tendency tayo na mag-cave na lang na, ay, mas gusto ko na lang ako mag-isa, gusto ko na lang dito na lang ako sa bahay. Sabi niyang isang principal, no? Senior principal researcher, hindi pala principal, senior principal researcher at Microsoft, Nancy Vine. When you lose connections, you stop innovating. There are no new ideas getting in, and group thinking becomes a serious possibility. No? So, kailangan para tayo ay mag-innovate, kailangan natin ng ibang tao. Kailangan natin itong mga ganito. Kaya
congratulations for being here. You're widening your circle. You're learning new things and you can reinvent yourself. And that is part of innovation. Okay? 5, negative thinking. No? People thinking it's half full or it's half empty. Depende sa atin yan. No? Ganun din sa sarili natin. How do we see ourselves? You know, there are some studies na nagsasabi na 70% of our thoughts are negative. And so, our brain daw at some point are wired to think the worst possible scenario. And actually, it's a way of self-preservation. Diba? Pag sumasakay kayo ng Ferris wheel, anong nasa isip nyo? Hala, paano kung bumagsak to? Paano pagka, nako, patay na ako, wala pa yata akong insurance. So, diba, mga ganyan. And it's a way of being alert, no? Staying alert and, you know, whatever happens, alam ko, iniisip mo na anong gagawin mo pag ganito yung nangyari, diba? It's not really, you know, hindi po lahat ng pagiging pessimist ay negative. Sometimes, it's part of being alert. No? Kaya yung anxious nga, sabi nila, being anxious, there is a certain amount of being anxious na healthy. Kasi mahirap naman yung taong lagi na lang ang isip niya positive. Lumilindol na positive pa. No? Kung nanonood kayo ng mga Smurf, no? There is a character there, yung babae, na paano niya isa-save yung colony nila sa paggawa ng mga scrapbook. Of course, no? We have to do, kaya huwag nating sasabihin na yung mga tao na parang medyo negative thinker, they are really negative people. No. Diba? Lahat ng tao may gift. Siguro, yung iba, yun yung gift nila. So, going back, no? Under frustration, you can also try the ABC technique. It is also adopted by Seligman, no? The father of permaculture or what we call positive psychology. So it's a form of reframing. Eh. ABC stands for the adversity, belief, and then consequences. Kasi kung ano yung ating belief, ang napaka-importante po dito yung B, yung belief. No? Halimbawa, ang adversity natin, halimbawa, ayan, mga pinapagawa, sandamukal na mga requirements. O, B, belief. Anong belief mo? Do you see it as an opportunity for you to grow? Do you see it as an opportunity to contribute to the betterment of our learners in the Philippines? Do you see it as just as a burden? Ito na naman. Teka lang muna. Di ba empleyado ka? Di ba may sweldo ka? Di ba dapat may ginagawa ka? So pag wala kang ginagawa, ano yun? Di ba? Kaya alam nyo, papasalamat tayo na meron lagi tayong ginagawa. Kasi pag wala tayong ginagawa, wala nang dahilan ng ating mga institution para tayo ay pasweldohin. Tama ba? Kaya nga, minsan, pwede din nating tignan, no? But I am not invalidating whatever you are going through. Maybe some people are already abused by their boss. I am not pertaining to that. But, you know, at some point, pwede din nating tignan na pag may trabaho tayo, magpapasalamat tayo kasi sa panahon ngayon, maraming tao ang walang trabaho. Diba? Nakakatawa eh. Pagka tayo ini-interview, ang bait-bait natin, no? Sabihin ng employer, well, can you handle stress? No? Are you willing to work beyond working hours? Anong sagot ninyong lahat? Ano pong mga sagot ninyo? Ha? Ayan, hindi ko pala na active pala yung mga nasa YouTube. Sorry naman. Diba lahat kayo, sagot ninyo, oh, yes, yes. Kasi gusto mo talagang makuha yung posisyon eh. Gusto mo talagang makapirma ng kontrata. Yes, by all means, yes. Diba? Eh, ba't ngayon? Oh, dapat yung mga employer nyo, minsan kinakantahan kayo eh. Di ba sabi mo, di mo ko iiwan.
Di ko hahayaan na ikay Di ba? Ba't iniwan mo yung employer mo? Ba't ayaw mo na magtrabaho? Ba't ang sabi mo, bala ka dyan, ma'am? Ba't pinagpapatayan mo ng internet? Ba't binablock mo sa Facebook? Huwag ganon. Huwag ganon, Mars. Di ba? Oh, unstructured. O, di lagyan ng structured. Anong example niyan? Chunking. Oh, ang UPLB, no, yung kanilang office, no, Learning Resource Center, may mga advice para sa procrastination. O, mag-time blocking. It's a form of time management. O, mag-schedule ka. Alam nyo, ang sikreto po ng mayamang tao, ng taong yumayaman, accounting. Ano ang accounting? Lahat ng iyong kagastusan, isinusulat mo. Yan po ang sikreto nun. Ngayon, pag natapos ang isang buwan, hindi mo tatanungin ang sarili mo, saan napunta yung sinuweldo ko? Minsan pinag-aawayan pa ng mag-asawa. Diyos ko, nagkakahiwala yan. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, sana hindi din gano'n ang tanong natin tuwing gabi. Na saan napunta ang buong araw ko? Ngayon, maganda, pagka tayo ay may time blocking, nakikita natin, these are my accomplishments. Okay? Nakikita mo, hindi yan laging consistent. May mga araw na ito yung sinet mo pero hindi ito yung nagawa mo. Pero meron kang ibang nagawa. That's how I work. No? I also work from home. And it helps. No? It consoles me at night na though I wasn't able to finish everything I need to do today, but because I know I was able to accomplish little things, no, big things, through time blocking, I know na tama yung direction ko. So, napakaganda nitong seminar na to kasi many of you are still entering the new school year. Parang ito yung magandang pabaon sa inyo pagpasok ninyo sa bagong taon na panuruan. Okay. Okay lang ba? Nag-overtime po tayo? O papatayin ko na? Tatapusin ko na yung presentation ko? O okay lang? Okay, no worries. Sabado naman, ano? Okay, mag-alala. Hindi naman tayo aabot na alas 9 ng gabi. Okay? So, ito, time blocking. So, ito yung mga strategies. Pwede mong color-coded siya na ano yung mga halimbawa tungkol sa school, kailan ka magbubukas ng email, ng mga messages. Sir, laging urgent eh. Paano ba yon? Lagi na lang namang may messages, ganun-ganon. Ito, sundin mo to. No? At makikita mo yung difference. Sometimes sabi mo, sorry, hindi ko nakita yung message mo kasi hindi yung oras ng pagbabakas ako ng message. Kung pwedeng ganun ang sagot mo dun sa tao, pero kung mo isasagot yun sa principal o sa boss mo. No? So, yan, maganda nakita mo yung social media, wag mong, teka lang, parang yung buong araw mo, parang puro dilaw. Naging dilawan ka bigla. Parang puro social media, umaga hanggang gabi. Kahit yung mga weekend ninyo, alam niyo napaka-importante din po na may time blocking kayo. Kasi wala din. Sometimes, that's why you feel so tired. Nakakapagod din po yan yung maghapon na puro social media, puro laro. Well, hindi po yan nourishing. Under PERMA, hindi po nourishing yan. Sa positive psychology, hindi po yan healthy. No? So, sometimes you have to just go out, magdilig ka ng halaman, mag-grocery ka habang naglalakad, magbasa ka ng Bible sa ilalim ng puno. Kung anong gusto mo, no? Pag weekend, like, put there, family bonding, eating with your family, no? Intentional living, purposeful, mindful. So time blocking, no? Pwedeng mag-variation ka like, naman, okay.
planning, paperwork, research. Kaya yung mga action research, problema lagi yan ng mga teachers, di ba? Dahil hindi nila ma-accomplish. Ang sekreto po dyan, if you can just spare every day an hour working on a research, you can finish a lot of researches in a year. Because all of us, we have 24 hours a day. But mas masarap mag-Facebook ng 1 oras eh. Minsan nga 3 hours pa eh, 4 hours pa eh. Mas masarap manood ng K-drama na 5 hours eh. So it's all our choices. Okay? O pwede din yung mga day themes. Yan. Day theming. Okay. Tulad nito. Okay. Saturday afternoon is my learning day. Time boxing. Time blocking variation. Yung setting a limit. Like for example, ang isang narinig kong ganito is mag-work siya ng 20 minutes, no? Na yun talaga uninterrupted. And then after 20 minutes magre-relax siya for a bit. So, depende sa inyo, no? Pero napakahirap lang talaga yung dire-diretso. Ako din, whenever I work, no, after a while, I just have to stand up, drink water, then walk. It helps. Quiet time blocking works, no? So, yung shallow work and deep work. So, ayan. Makikita ninyo, no? They are self-explanatory. Minsan nagtatagal ka sa mga shallow work kaysa dun sa mga talagang deep work. Ano yun? Kung kailan daw 11 p.m. bukan wards. Saka active, daming tanong sa GC. Kasi yung buhay ng mga estudyante, naku, nagpa-estudyante po ako ng mga IT, ganun talaga sila. O kaya po kailangan nililinaw din natin kung kailan lang tayo available. Pero kung tayo naman ay gising at willing naman tayong sumagot sa kanila, kasi ang isang factor dyan ay doon sila may drive gumawa ng mga assessment, sagutin natin. Ngayon, kung ikaw na may masyadong formal na tao at ayaw mong sumasagot ng mga inquiries sa oras ng gabi, ay of course, by all means, no, you should be respected with that choice. Pero dun po kasi sa part ng estudyante, malaking tulong sa kanya kung siya ay gumagawa ng oras na yon. Pero ang pinakamagandang solusyon doon ay bigyan mo ng klarong instruction ng bata para hindi na siya magtatanong. Okay? Pomodoro. Okay. Ito pala yung Pomodoro, no? 25-minute timer. You work on your task and then you take a 5-minute break and then you go back. May increasing minutes of break every Pomodoro. So you can try it. This can help anyone who feels distracted or overwhelmed to focus on what matters. So lack personal meaning and intrinsic reward. So itong solution dyan, self-leadership. You lead yourself. No, you have to inspire yourself, no? Dito nakakatulong yung reflection. Bakit ko nga ba ginagawa to? Bakit nga ba ako nandito sa trabahong ito? No? Bakit ko ba to kailangan gawin ng buong galing? Diba? That is leadership, self-leadership. And that is, in a way, no, you have to self-regulate yourself, no?
So kaya nga maganda yung reflection kasi you have to look into your own behavior, emotions, or thoughts. No? And try to work on that in accordance with the demands of the situation. When things are ambiguous, no, may ano doon is be humble enough, no, pagka naguguluhan ka, ask for help. And humility is from the word humus. Humus means soil, no? Ang soil marumi, tinatapakan, pero pinagmumulan din ng maraming bungang kahoy, punong kahoy, bulaklak, di ba? Pagkain. Ganon din yung mangyayari sa isang taong marunong humingi ng tulong. Difficult. When things are difficult, you pause. No? You allow yourself to internalize what are the things you have to do. Okay? And you may ask for help again. The secret is to learn, unlearn, and relearn. And in doing your job in school, part of that, no, sometimes, yun nga, kaya ambiguous or difficult sa'yo, baka kulang ka ng sense of competence. No? And CHRDF offers trainings na pwedeng makatulong sa inyo. Alam po ninyo, CHRDF is a recognized organization, no? Authorized po kami ng DepEd, kami official partner. Hindi na po ngayon counted sa ranking and promotion yung mga trainings na nakukuha ninyo kung saan-saan lang. Ang mga trainings po dapat ay NIAP recognized, and our organization is actually offering very good programs that is already recognized by NIAP. And here is the list, no? So if you're interested, if any of you are interested, you can always contact us. We have incoming trainings. This training is free. This is very short, no? But I hope you learn something from us. But there are trainings that we prepared for all of you that you might want to join. So we have the second batch na po. Katatapos lang namin kanina bago tayo magsimula. Yung first batch nitong Developing High Quality Educators for Distance Education. This is just 100 pesos, no? That mababa lang siya. Pero napaka-meaningful, and I think lahat ng mga umattend kanina sa training namin, they were very, very happy, no? And then we have Gurong Mahusay. This is a NIAP and CPD program. Meron din second batch na rin, katatapos lang din kahapon. Napakasaya din ng mga participants namin. And you please join our trainings. You can always email us in CHRDF if you are interested. No? So, ayan. And we have an intensive training, 3-week intensive training happening end of August. 3 NIAP programs po yan na ibibigay namin. Maganda po bago magpasukan, matapos yun na. Kasi sayang pag nag-ranking and promotion tapos wala po kayong NIAP points. Yun po ang ginagamit ngayon sa ranking and promotion. So if you're interested, just send us an email in our official email. This is my email if you have any concern or question for me. No? Thank you very much, everyone. No, at this point, we open the floor for some questions so that we can enrich our session, no, this afternoon. Any question po from our YouTube viewers and from our sa mga nandito din sa Zoom. Yeah, thank you very much din sa inyong lahat, no? In a while, we'll give you the link so that you can access the post-evaluation and the certificate. No? Ayan. Okay. Yes. The training on the child-friendly school is open for teachers 1 to 3. Actually, all those trainings are open for all teachers. Kung gusto niyo pong umattend.
those trainings are open for all of you. Yes, may na-enlighten naman kayo about procrastination and strategies how to cope with this phenomenon. Ayan. Salamat po sa inyong lahat and shout out to my friends na nanonood, si Ate Isabel, Elizabeth, anak niya si Isabel. Si Ate Beth, from Division of Abra, shout out to you. And to my friend Abby and kay Ma'am Arlene, sa mga friends ko naman din sa Letran, nanonood yata si Ma'am Dayan at ang kanyang mother. Hello po, ma'am. At kung may mga kasamahan siya sa Laguna. Hello din sa mga dati naming participants, Mga participants ba kami dito dati? Pakilala naman kayo, sa mga dati naming participants sa ibang mga dati, yung face-to-face. I really miss those days that we can travel and see all of you live, So, ayan. So, maraming salamat. Yung mga nasa Zoom, maybe we can have a group photo. If you want to turn on your cameras, we can have a group photo so that we have a souvenir. Hi, you have to allow them to turn on the camera. Ayan, pwede na po kayo mag-turn ng camera ninyo. Yan. Okay. Smile tayo ha. Ayan. The brightest smile. Sayang yung mga nasa YouTube, wala silang Ayan. Smile po. Hala. Mali. Smile. Ano ba to? Sorry. Smile. Ayan. Okay na po. Thank you very much. Miss Yumi, you're here. Oh, I'm so humbled that Miss Yumi is watching with us. Thank you very much, everyone, for watching, and I hope you can join our programs in the future. Lalo na ngayong weekend. Ngayong month end. Okay. Cheryl, thank you. Can you turn off na lang yung chat muna so that you can post the link. The link will be available only for siguro an hour. So as much as possible, pakibasa po lahat ng makikita niyo sa Google Form. Meron lang po tayong 3 questions doon as a processing of what happened this afternoon so that we can just get kung ano yung natutunan ninyo. Okay? And sa YouTube, pwede bang i-post mo, Cheryl, sa description yon? Cheryl? Yes, sir. Pwede sa description mo i-post. Kasi pagka sa natatabunan sa live Pag chat. sa comment, sir. Oo. Sa mo i-post? Sa description. Okay. Oo. So yung mga nasa YouTube, please look at the description. Kasi the last time, that's why others are complaining, dun yung nilagay sa live chat. So some people don't actually saw it. Okay. So bye everyone. God bless and have a blessed weekend, Saturday evening ahead. Bye-bye.